Samantala, hindi lamang pagdiriwang kundi isang malinaw na paninindigan ang ipinakita po sa layuning matugunan ng espesyal na pangangailangan ng mga residente sa Mangaldan sa pagdaraos ng National Intellectual Disability Week sa Mangaldan na nagtapos o magtatapos ngayong araw, Pebrero 20. Isinusulong sa nasabing aktibidad ang inklusibong edukasyon sa pamamagitan ng sensory activities na maaari nang gawin ng mas maaga bilang puhunan para sa kinabukasan ng bawat bata. Sa pamamagitan kasi ng simpleng sensory activities na maaaring gawin sa bahay at paaralan, nabibigyan ng pagkakataon ang mga bata na mapaunlad ang kanilang mga motor, communication at social skills. Ilan sa mga ito ang sensory beans para sa tactical exploration, finger painting para sa pagiging malikhain, play-doh or clay play para sa motor skills, sound exploration para sa listening skills, at water play para sa hand-eye coordination. Ang pagtuturo ng mga sensory activities ay isang konkretong hakbang tungo sa mas inklusibong silid-aralan maging sa loob ng mga tahanan. IFM News. IFM News. IFM News.